Hello once again, isang magandang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, and also outside Philippines. Kamusta po kayo? Naway nasa mabuti po kayong kalagayan. Update po tayo, dito po tayo ngayon sa may Pandakan area. Ito po yung NLEX, SLEX, Connector Road. So guys, ito po yung starting point ng NLEX SLEX Connector Road. Dahil dito po ang gagawin ng on-ramp, off-ramp from Pandakan area going to C3 Road, Caloocan. So ito po yung update natin ngayon. Makikita nyo, tuloy-tuloy po yung pagtatrabaho rito ng ating mga kababayan. So ito po yung sa gawing kanan natin, yan po yung Skyway Stage 3. So pakikita ko po sa inyo yung sitwasyon ngayon. So ito pong pinapakita natin, yan po yung residential area going to Santa Mesa. So kabayan, napakaraming bahayan ng tatamaan dito once na sinimulan na ang clearing operation itong NLEX SLEX Connector Road. So ganyan pa yung mangyayari dyan, flyover from Pandakan to Santa Mesa. So yan po yung Skyway Stage 3. So yan yung going to north. Ito naman yung going to south yan. Yan yung papala yung yan. At yung kabila naman, yan po yung service road from Plaza Dilaw going to Pandakan area kung nasa gawing kanan natin. So kabayan, dito po sa Pandakan area, kaya talagang tuloy-tuloy na po ang construction, ongoing, ang construction dito sa Pandakan area. Kaya abangan nyo po yung gagawin nating update dito sa ongoing operation ng NLEX SLEX Connector Road. So ito po yung area na tatamaan, itong residential area. So napakaraming bahayan ito. At ito ng kabayan ay mga likit na bahay ito. Kaya mapapansin nyo mga konkreto, malalaki po yung bahay dito. Kaya dito naman kabayan, yung mga poste na to, mapapansin nyo talagang tuloy-tuloy yung development. Itong sa gawing kanan natin, may nagtatrabaho pa rin dyan hanggang ngayon. Kaya ito naman yung starting point. Ayan, dyan po dadaan yung flyover ng off-ramp, on-ramp going to Santa Mesa kabayan. Kaya abangan po natin ito, malaking trabaho po ito. So maya-maya kabayan, punta po tayo sa may Santa Mesa. Patadaanin po natin yung ating shot doon po sa Santa Mesa area naman kabayan, na nakaabang na ang mga flyover doon, para i-connect dito sa Pandakan area kabayan.
Shoutout po kay Boss Peter Wason, and congratulations po sa inyong daughter. And also shoutout po kay Kuya Tuto Saragosa, dyan po sa bandang Canada, naway nasa mabuti ka pong kalagayan. And also shoutout kay Bayo Manfred Camerer and my sister Marian, and also shoutout din po kay Cynthia Guy. And then shoutout also kay Coach Dave, Kate, Elisha and Lee, no? Malamang napagod kayo sa biyahe nyo from Philippines to Hong Kong, no? And going back to Australia. So kamusta po kayo? So kabayan, no, dito naman tayo naka-stay, no, yung shot natin, no. Yan po yung tinututukan natin, yan po yung Pandacan area. Yan po yung residential area na dadaanan ng flyover from Pandacan area going to Santa Mesa. So kabayan, ito naman yung bridge from Pandacan to Santa Mesa. Ito yung bagong tulay. So gagawin na po tayo dito po sa PUP Santa Mesa area, na kung saan nakaabang na po ang mga flyover na gagawin na NLEX SLEX Connector Road from Pandacan area to Santa Mesa. So shoutout po sa ating kabayan, mga OFW. Saman po kayo naroon, naway nasa mabuti po kayong kalagayan. So kabayan, no, ito na po yung development ng construction dito po sa Santa Mesa area. Ayan, napapansin nyo rito, mga nakatayo na po yung poste, no? Lalatagan na lang ng flyover, kabayan. Kaya ang bilis ng development nito, oh. What we do here is go back. So going to C3 Road, Caloocan po yan. Yan pong flyover na yan. So yan po yung Pasig River. Another bridge na naman po, no? Yung flyover na gagawin dyan. Yan po yung NLEX SLEX Connector Road. So once again, yan po yung update natin ng NLEX SLEX Connector Road. Well, hanggang sa muli, Romedoc TV, taos puso po nagpapasalamat po sa inyo lahat. Mabayang Pilipino, mabayang Pilipinas. God bless us all. God bless Philippines. To God be the glory. Thank you so much.